umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan. Kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Risenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus, Animal Feed Supplements Antibiotic Caplet, o Panamox Forte, o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag, o Intenso Plus. Hi, here's my auntie. Naguluhan ako kung magsasalita ba ako, hindi na, parang pinifeel ko muna yung aking mouth. Ayan. Oo. Hi everyone! Kumusta day, Clara? Hello po sa lahat ng mga nanunood sa atin ngayong hapon. Welcome po, Agrisenso! Inday Bajang here. And of course, Clara Tita po, mga ka-agri, magandang araw po sa ating lahat. Hello po sa ating mga viewers dyan sa Agrisenso sa Agrikultura Facebook page. Ganun din po sa ating Ka-Farming Angat Ka Facebook page na nanunood ngayon. Okay, Yeah. di ba? At saka later on
din na i-reply tayo sa Regional News Group or RNG Luzon. So, hello po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat po. At wag niyo po kaming bitawan ni Inday Bajang dahil mapupuno naman kayo sa mga latest chika, of course, sa ating Agri Balita and of course sa ating Agri Unique Chika. Lalong-lalo na po doon sa mga naapektuhan na dahil sa mataas pa rin na presyo ng feeds. Ano po yung ibabahagi sa atin na technique or tips sa atin ni Dodong Villaran para po makagawa ng or meron po siyang ibibigay sa atin na feeding idea. Okay? Dahil po sa mataas na presyo ng feeds at sa ating mga heritage chicken dyan, mga nag-aalaga ng mga heritage chicken, saan ba pwede ninyong ibenta ang inyong mga heritage chicken? Tutukan niyo po yan later on. O, diba? Yes, maya-maya. And syempre, we'll share to you as well mga bagong mga balita with regard sa kalakaran sa agrikultura, yung mga plano ng gobyerno natin, paano matulungan ang ating mga farmers, mga fishermen at iba pa. So sa dami ba naman ang problema ng mga ating mga sa nasabing sektor, diba? So masyadong nagkaka-stress na on their end. Paano ba yun? How to help those sector with the investigation pa, with the Senate, na laging mainit ang ulo ng mga senador sa mga opisyalis natin on DA and other government offices. So ayun talaga. So dapat, yun nga, syempre, dapat transparent ang lahat, diba, sa pagtulong. Especially right now, kakapasok lang ng 2023, pero ang dami ng sakit sa ulo sa sektor ng agrikultura. So, meron na yung mga issue with regards sa kakulangan ng supply, meron mga hoarding, meron mga smugglers and everything. So, how do they handle that one? And ano yung mga programa ng government natin to help out those farmers natin and etc. Para at least man lang ma-alleviate yung mga kakulangan or mga nafe-feel nila ngayon na tawag stressors sa kanilang pag-aalaga ng mga hayop at pagtatanim ng kanilang mga klaseng mga gulay and etc. Yan. Correct. Kalakip doon din no sa naging challenge ng Department of Agriculture ay itong pagtaas ng presyo ng ating sibuyas na pula. Last Sibuyas year na pa pula, diba? Yung mga asukal, bago nagtapos ang 2022, yung asukal na shortage kumbaga, pero may mga nakitang asukal naman sa mga tawag ito, warehouses na nakatambak lang, o diba? May iba naman na pinapasok sa Pilipinas na walang mga right na mga dokumento. Ayun, o kulang sa mga documents, ika nga. So talagang, there is something wrong on that. Good thing, medyo tumahimik ang asukal, pero nagbabadya na naman this time. Tapos sumasabay ang mga itlog, diba? So ano na lang talaga yung pwedeng gawin ng tao sa Pilipinas. So lahat talaga is nag-iisip ng mga tao nito, extra things to do, mga extra income. Ayan, may isang batang tambok na sumisigaw over there. Mga extra income, ika nga. So yan yung mga isi-share natin sa inyo maya-maya. Mas maganda rin talaga, you have another job, may mga pa-extra racket ka, at least pang buffer, ika nga, diba? Kung talagang medyo gipit na talaga ang lahat-lahat. Ayan. Corrected ba? And speaking of the challenges ng ating gobyerno, ng ating Department of Agriculture when it comes ating mga nagmamahalan ng mga presyo ng pagkain, ng mga asukal, ng mga sibuyas na pula and all. So speaking of that, meron silang kumbaga warehouse ba yan siya, Day? It's a sort of a warehouse or it's a cold storage facility actually na planong ipatayo ng Department of Agriculture sa iba't ibang lugar ng Pilipinas para matulungan ng ating mga onion farmers. So ang reklamo kasi ng mga onion farmers, wala silang saktong facility where they can store their products, kaya agad-agad nasisira. So with that one, tutulungan sila ng DA, bibigyan na talaga ng storage facility in the different regions, and kaya yun natin discuss later, para naman what's the term, mai-imbak ang kanilang mga produkto rightly na hindi agad masisira. Yes, hindi agad masisira. So I just hope it will be used, magamit ng sakto, ika nga, diba? Siyempre, medyo malaki-laki din yung pondo na i-allot ng DA for this one. So yan po ang ating Agri Balita ngayong hapon, friends, kung saan there is a 200 million, diba? Just imagine the 200 million na ipopondo para sa storage facility na planong ipatayo ng DA
para sa ating mga onion farmers. So target ngayon ng Department of Agriculture na makapagpatayo ngayong taon ng dagdag na cold storage facilities para matulungan ang mga onion farmers. Sa briefing na ikinasa ng House Committee on Agriculture and Food, inihayag ni Bureau of Plant Industry OIC Director Gerald Glenn Panganiban na 240 million na halaga ng cold storage ang planong itatag sa Regions 1, 2, 3 at 4B. Dalawa dito ay nagkakahalaga ng 20 million pesos at 5 na tig 40 million pesos na kayang magbigay ng dagdag na storage volume ng 120,000 bags o 3,000 hanggang 3,240 metric tons ng sibuyas. Isa ang pagkakaroon ng cold storage sa nakikitang solusyon upang matulungan ang mga onion farmers na mapatagal ang shelf life ng kanilang mga sibuyas. Inaaral din anya ng DA ang paggamit sa ilang makabagong teknolohiya gaya ng pagkakaroon ng containerized at mobile cold storages at pag-develop ng sibuyas na may mas matagal ang shelf life. So pwede din yun, diba? At least kung medyo matagal-tagal pa yung paggawa ng mga cold storage facilities sa mga regions ng 1, 2, 3 at 4B, they can also do the thing, yung tawag nito, pagkaroon ng mga containerized at ng mga mobile cold storages at yung paggawa o pag-develop with the help of our scientists ng mga sibuyas na mataas o matagal ang kanyang shelf life. Kasi nga, if you've noticed, ang sibuyas na pula should not be put inside the refrigerator para mag-lengthen yung kanyang shelf life. So, dapat nasa labas lang siya or pwede nyo ilagay in a paper bag para ma-contain yung kanyang moisture, hindi siya agad masira. So with this one, medyo it's a long process pa to take kasi with that amount of what you call this, it's 240 million, medyo malaki-laki pa yon. Kailangan pa talagang mapag-usapan and syempre have to consider as well saan pwedeng ilagay dun sa mga areas na ating napag-usapan earlier. Pero syempre, gaya nga ng sabi natin, it's a good thing na merong mga ganong initiative kasi nga, yun din ang reklamo ng mga farmers natin na they lack those facilities that can help lengthen the shelf life ng kanilang mga produkto. So, for sure, there are dito sa Davao, may mga projects na about that in partnership as well with DA into some other parts of the country. So may mga paiba-ibang lugar na merong own storage facility ang kanilang LGUs to help out the farmers on it, diba? So somehow, at least man lang may nakikitang ma-alleviate yung feeling of stress ng ating mga farmers because of that one. Nakikita nila na the government is doing its share to help them out sa kanilang problema. So actually, yung pagproblema natin with the sibuyas is matagal-tagal na yan, diba? Before we end the 2022, ando na yung issue with regards to it. So parang it's high time maybe let's do our share for that one. So right now, we cannot really say na talagang okay na yung presyuhan ng sibuyas natin kasi medyo naging stable lang din siya. It's because dumating na yung mga in-import na mga sibuyas na pula na Pilipinas para at least to help out stabilize the price on it sa merkado. So we just hope na everything is in control still, and aside from those cold storage facility na planong ipatayo ng DA, sana may mga programa o mga project pa na mas tawag nito eligible and mas longer ang effect na ibibigay sa ating mga farmers, hindi lamang po sa mga onion farmers. Okay? So ayun po ang ating agri-balita ngayong hapon, friends. Ayan, doon naman po tayo kay Madam Clara kung saan mga latest tips na naman po ang ating pakikinggan o panuorin para naman po inyong i-apply sa inyong mga upcoming business. O diba, baka gusto nyo mag-alaga ng baboy. O yan, pakinggan nyo si Sir Dodong mamaya. Parang galit-galitan na naman ng kanyang mga peg and all. Ayan, diba? Sir Dong. Kung si Dodong, diba? Parang galit-galit si Sir. Magkano score, Sir? Ang cute ni Sir, promise. Oo, very very informative talaga yung mga ni Sir Dodong when it comes sa pag-aalaga ng mga baboy. And speaking of pag-aalaga ng baboy, Nay, kasi meron siyang i-share sa atin. Marami din kasi mga nagko-comment, dili ko madungog sa online.
Ha? Ano sabi niya? Nadungog ka. Parang narinig siya kanina. Parang, Okay. Ano ba yan? So anyway, balik tayo ha dito. Marami kasi mga nagko-comment, mga side comments dito na babasa natin. Oh. So ayan ha, balik tayo dito sa ating Agri-Unique Chika. Kasi marami ding mga nagko-comment sa mga videos ni Sir Dodong kung ano ba yung mga posible nilang gagawin dahil mahal na nga po yung feeds ngayon. So meron bang mga alternatibong pamaraan or ano ba yung mga kakaibang paraan ng feeding idea na may i-share sa atin ni Sir Dodong para naman ay kumbaga ay hindi mahirapan ang ating mga hog raisers sa kanilang pag-aalaga ng baboy. So ayan po, dapat tutukan niyo po ngayon ha, ito pong topic sa atin na ibibigay ni Sir Dodong Villaran. Ano po yung mga kakaibang paraan ng feeding idea sa baboy para po kahit papaano ay mapakain natin ng feeds o kaya maging sapat pa rin yung nutrisyon na matatanggap ng inyong mga alagang baboy. So ayan, ito po ang ating content creator, si Sir Dodong Villaran, Pro VTR. Guys, good morning! Sa video na to, nais ko lang pong i-share sa inyo sa mapagpakumbaba pong pagbabahagi ulit tungkol po sa aking mixed feeding na gagawin ko po ngayon para po sa aking mga baboy. Gusto mong malaman guys? Panoorin mo po ang video na ito. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Sa video na to guys, bibigyan ko po ng munting kasagutan ang apat po nating kababayan na nagpahayag or nag-offer po sa akin or nagparating sa akin ng kanilang mga concern. Unang kababayan, si Vicente Marijuan. After siya nanood ng aking video, sabi niya, tama ka rin bro. Pero mas better na ituro mo yung makatipid, hindi malaki ang gastos sa feeds. Okay naman ang baboy kahit hindi naka-feeding guide. Ginagawa lang yan ng company ng feeds about feeding guide para more bili ng feeds. Yan po ang kanyang sinabi. Ang sabi naman po ni kabayang Ramon Frio or Frayo, tama po yan. Pero ang ituro nyo kung paano makatipid sa pagkain, ang gumagawa ng feeds di malulugi. Ang nag-aalaga malulugi sa mahal ng feeds. Ang malungkot pa, kung ibinta na parang hingiin na lang ng bumibili. Ang sabi naman po ni kabayang RC Swirtris Guide, Dodong, ano ang mga theories mo regarding sa mga feed management mo at kung bakit na napagdesisyonan mo na itry ang mga idea sa pagpapakain ng baboy? Ang sabi naman po ni kabayang Ria Visconde, sa panahon ngayon, mas mabuti na mayroong ibang paraan ng feeding idea dahil sa taas ng presyo ng feeds kahit ako sir. Kabayan, salamat po sa inyong mga concern na yan at dahil dyan, ako po ay magbibigay ng mga munting kasagutan o aking mga konsepto kung bakit ko ginagawa ang mixed feeding ngayon. Before we continue guys, disclaimer ko lang po bago ko po natanggap ang apat na concern ng ating kababayan dito sa video na ito, ay binala ko na po talaga noong mga nakaraang linggo pa na gagawa ako ng mga sariling paraan ko sa pagpapakain sa aking mga baboy katulad po sa mga mixed feeding na akin pong ginagawa. At sa mga kababayan kong baguhan pa lang po sa pag-alaga ng baboy, I am not teaching you na wag sundin ang feeding guide in every feeds company. Ito lamang, ang video na ito ay akin lamang pong sariling discovery kung paano ko mapalaki ang akin pong mga baboy na ito. Tune in ka lang po guys dahil sa minuto na ito ay pakakainin ko muna po ang aking mga baboy bago ko sabihin ang aking mga konsepto why I am doing this. So dito guys, meron pa ho akong natitirang 5 sacks of Pigrulac Vital Hog Starter. Ayan, 5 sako. Dito po may natira pa akong stock sa dati kong Minix feeding, no? Hindi pa ho naubos. Ito po ang rice bran at ang starter na Vitarich at Pigrulac, no? Tapos dito po, ito po guys ang bago kong ihahalo sa aking o isa sa mga additional na sangkap sa aking mixed feeding na ginagawa ngayon. Ang history nito guys, itong rice na yan, ang kulay ay ganyan, no? Para siyang may halong brownish. Pero ang totoo po niyan guys ay white rice po yan noon. Sa pag-harvest niya noon ay hindi po kasi naipagiling kaagad, na i-stock po siya guys sa bahay ng ating kababayan
ng mga kulang-kulang 2 taon. So ibig sabihin po, kung tawagin po sa aming term dito sa Visayas ay laon. Ibig sabihin old stock po na palay na hindi po agad na ipagiling. So ito po ang dahilan kung bakit po ganyan ang kulay, ano? Ito guys, meron akong 2 sako na rice bran. Okay? Hindi ko alam guys ang tawag dito sa Tagalog, ano, pero ito po ang ginagawa ko o ginagamit kong pang sukat, no? Yung isang kaldero kanina guys na sinaing ko ay 2 ganito. Ibig sabihin guys, kung tawagin sa amin ay isang gantang. Okay? 2 ganito na puno ay kumikilo siya ng 2 kilo at 1/4. So ito na guys, aking batcha, ano? Dito ko po ilalagay ang mixed feeding. Dito naman guys, ito po ang kaldero na akin pong ginamit sa pagsaing sa rice. Una sa lahat guys, ito po ay 1/4 po guys, itong isang kaldero. Hinati ko po sa 1/4. 1, 2, 3, 4. Parang Pizza Hut guys, ano? Okay? So, itong bawat parte na to guys, ito po ang tinatanggal ko at hinahalo sa mixed feeding na aking ginawa, yung rice bran or darak, tapos ang starter feeds. So ngayon guys, atin na pong sasandukin. Alam nyo guys, sa totoo lang, sa panahon ngayon guys, para-paraan na lang po talaga, no? Mamaya kasi guys, akin pong dudurugin to. I-mix ko siya sa rice bran and starter feeds. By the way guys, hindi pala grower gamit ko ngayon guys, ha. Starter feeds pa rin po ang gamit ko. Kasi guys, itong unang kinuha kong party na to ay almusal ngayon. Tapos ang sumunod ito guys, lunchtime nila. Tapos ito ay hapunan. Ito guys, hindi naman to nasisira hindi naman siya napapanis. So bukas ng umaga po ito nila makakain. Mga beginners dyan, maya-maya konti po i-announce ko po or sasabihin ko sa inyo maya-maya konti lamang kung ano po ang maidudulot ng rice dyan po sa ating mga baboy, ano? Okay? Ayan na guys, nahati ko na. So ito na, no? Then, close po natin. Okay, so ito guys, oh. Ayan na guys. Lagyan natin dito, oh. Okay. So ito guys, atin pong i-mix, ano? Ito po yung ano guys, yung bagong saing na kanin. Okay? Tapos this is 2 kilos guys, no? Umabot siya ng 2 kilos. Tapos ito naman po ang starter at ang rice bran. Lagyan natin. 4 kilos to guys ang feeds. Okay? Ayan na. Ito po ang ating gagawin ngayon guys. Atong dugmokon. Pordurugin natin, ano? Kailangan guys, mahalo ko siya ng husto. Okay. So nahalo na guys, ano? So 2 kilo na kanin, yung lutong kanin, plus 4 kilo na starter feeds at rice bran. Okay, syempre guys, meron pa tayong ihalo sa tubig, ano? Kasama ko po dito ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Of course, dito rin. Alam nyo guys, sa totoo lang, para-paraan na lang talaga ngayon. Kasi sobrang mahal ang feeds. Okay, it's time to give! Okay. Ito na. So ngayon guys, maglalagay na po tayo ng sabaw. Dik, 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 dik. Dik, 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 dik.
ito na guys ha. Ayan. Dito ko na lang guys nilagay sa labador kasi maluwag dito eh. Pakita natin. Okay. Ayan. Kain kayo, marami. Okay viewers, ito na po ano. So atin pong nakikita, ang akin pong mga baboy ay sadyang kumakain na po sila ng mixed feeding na ginawa ko. Tatlong sangkap lang naman guys ang akin pong pinaghalo. Yung starter feeds, ang rice bran, at ang rice mismo na luto, yung cooked rice. Alam nyo guys, ang sasabihin ko po dito sa video na ito ay, yung ibang words na akin pong babanggitin dito ay based po sa aking munting pagsaliksik ano. Ang rice guys ay pinagpasyahan ko na gamitin talaga sa mixed feeding ko ngayon dahil na-discover ko po o nalaman ko or kaya aking natuklasan na ang rice po ay isa po sa mga source of carbohydrates na magdudulot po ng mabilis na enerhiya sa ating mga baboy. Ganun din po sa atin bilang tao no. For example, tayo pag busog tayo sa rice ay talagang nagdudulot din po sa atin ng energy ano. Pero guys, linawin ko lang hindi ko po sinasabi na ang pure feeds ay hindi nagbibigay or nagdudulot ng energy sa ating mga baboy. Pag busog sila sa pure feeds, maganda po yan guys. Ngunit ang akin pong isinishare sa inyo kung paano po makakatipid sa feeding ko ngayon dito sa aking mga baboy. Akin din pong na-discover guys na ang rice ay merong fat, carbohydrates, fiber, protein, calories, manganese, iron, and thiamine. Guys, sorry po humihinga ako ng sorry sa inyo dahil hindi ko po may paliwanag ang napakalalim ng mga pag-aaral, no? Yung mga malalim na mga studies dyan sa nasabi nating rice na akin pong hinalo ngayon sa aking mixed feeding. Pasensya na po kayo guys. Guys, before we end this video, ito na po ang 4 na konsepto na akin pong nabuo kung bakit po ako gumawa ng mixed feeding ngayon sa 5th batch na ito. Konsepto number 1. Alam nyo po sa panahon ngayon at alam po nating lahat na patuloy po ang pagtaas ng presyo sa feeds. Kaya lahat po tayo ay affected sa mataas na presyo na yan sa ating pagpapakain sa mga baboy. Apektado po ang ating tinatawag nating big amount of capital sa feeds. Samantala, dito po sa aming lugar ay napakababa po ng live weight or ang buying live weight hanggang ngayon po sa buwan ng November. Alam po ninyo guys, sa totoo lang, until now po, itong month ng November, ang live weight po sa amin ngayon, kapag ang baboy po ay umabot ng 80 kilo pa itaas, ang bili po sa per kilo ng live weight ay 110 pesos per kilo. So yan po ang katotohanan dito po sa aming area ngayon. Pangalawang konsepto ko guys kung bakit ko ginawa ang mixed feeding na ito sa pang-5 batch na ito. Para po makatipid-tipid man lang po ng konti sa gastos sa feeds or sa mga gastos ko po sa mga kinakain ng aking mga baboy. Okay? Pangatlong concern ko po or pangatlong konsepto, para po malaman ko rin kung effective ba ang ginawa kong or ang ginagawa kong mixed feeding ngayon sa aking mga baboy na ito. Ang pang-4 ko po na konsepto guys, kung bakit ko ginagawa ang mixed feeding na ito ay kapag po sakaling magdulot ng magandang resulta or magandang epekto ang ginawa kong mixed feeding ngayon dyan sa aking mga baboy, kapag magka-achieve po sila ng mabigat na timbang or kahit makarating man lang sa tinatawag nating 80 kilo above, no? Yung good size na tinatawag natin. Ako po ay happy na. Masaya na po ako. At kapag po dumating ang time or matimingan po na tumaas ang presyo sa live weight dito sa aming lugar, masaya na po ako doon guys, ano? Then, baka sakali magtanong kayo sa akin guys, Kuya Dodong, hindi ka ba napapagod magluto palagi ng kanin, yung rice, no? Yung bigas na palay? Hindi ka ba napapagod? Ang sagot guys ay, sa buhay ngayon, kailangan po talaga ang sipag at tiyaga, ano?
Sa side ko guys, sa akin lamang simpleng opinion, ang akin pong karapat-dapat na naising gawin ay talagang kailangan kong mag-effort. Kailangan ko pong mag-exert ng effort ko para po sa aking mga baboy. Honestly, meron naman sanang gasol guys sa amin na pwede namin gamitin sa pagsaing ng kanin para sa mga baboy. Ngunit dahil ako po ay laking masa, laking sakada po ako guys, sanay na po ako sa hirap at hindi na po ako naninibago sa pagluto dito, luto doon gamit ang kahoy. Ihip dito, ihip doon. So ganyan po ang buhay na akin pong kinalakihan. Kaya okay lang po sa akin. Ito pa guys, mahalagang mensahe na gusto ko pong i-share sa inyo. Meron po akong kapitbahay ngayon dito sa amin na mag-asawa. Dati po silang tumira sa Cebu. At sila po ay nag-alaga din ng baboy na hybrid. Hindi po native pig ang kanilang inalagaan. Ang kanilang sabi sa akin noong kami ay nag-usap, ang pinapakain nila ay puro lang kanin. Walang feeds guys. No, take note po. Puro kanin, walang feeds. Then, nung time po na kinatay nila ang baboy, sabi nila, ang kakapal ng taba dong. Sabi nila sa akin. Sabi ko, hindi po ba kayo nagpakain ng feeds kahit pa unti-unti man lang? Sabi nila, hindi. Talagang puro kanin lang, mga sobrang pagkain sa karinderya, pero hindi panis guys. Okay? Then, baka magtanong kayo guys, nasingit ko lang yung words na yan, dahil baka sakaling magsabi kayo dyan, lalo na sa mga bihasa dyan, makapal sobra ang taba dodong kung may rice na hinahalo mo. Okay, so ganito lang. Simple lang po ang aking pong masasabi dyan. Kung sakasakali mang magtanong kayo sa akin or mag-offer kayo ng ganyang concern. May halo naman kasi guys na starter feeds ang aking feeding ngayon. At ang rice bran, no? So, ang kanila kasi, puro talaga kanin. Pero, ang mangyayari nito kapag sakaling mabinta ko na at kung taga dito lang sa amin ang buyer at makita ko yung karne, ako po ay matapat na or future na magsasabi sa inyo ng magandang update or kung anuman ang kalalabasang update tungkol sa karne. Kung makapal ba ang taba, manipis ba ang laman, basta ako po ay mag-update na lang po sa inyo kung anuman ang magiging resulta sa aking mga baboy kung dito lang sa amin ang taong makapagbili nito. Shoutout po kina Richard Alan Luciano, Batang Probinsya at Roger Cresini. Shoutout po sa inyo. Pasensya na po kayo guys, medyo napahaba po ang aking mga sinasabi dito. Gusto ko lang po maging totoo sa inyong lahat. Thank you so much for watching this video. Sa mga hindi pa ako nag-subscribe, kindly subscribe and click also the bell ring para po updated ka sa mga new upload ko. Mabuhay po kayong lahat, viewers. God bless po sa ating lahat. Mabuhay po ang lahat ng ating mga hog racers at sa lahat po nating mga hog racers dyan na nabitin po doon sa video ni Sir Dodong Villaran, maaari niyo po siyang i-subscribe sa kanyang YouTube channel, Dodong Villaran, at meron din po siyang Facebook page na Dodong Villaran Facebook page, o FB page. Ayan ha. Subscribe po kayo, follow niyo po siya dahil ang dami-dami po niyang mga pwedeng ma-share sa atin ng mga kaalaman at experiences po sa pag-aalaga ng baboy. So yun po, kanina Day, 'di ba? Na-try mo na ba Day na sa inyong pagbababoy last time ay mixed feeding kayo or pure feeds talaga? Oo. Hindi pure feeds mahal, 'di ba? Napakamahal. So nilalagyan namin ng tahop, ayan. So merong mga dahon-dahon yung mga sinasabi ng mga experts natin, naglalagay kami doon. At least it can lessen the price of feeds na medyo tumagal naman kahit yung isang sako na mga ilang weeks di maubos agad. Syempre pag medyo palaki ng palaki yung baboy nyo, mas malaki na rin yung konsumo niya sa pagkain. Ayan. So at least man lang you can save a bit for that one. O diba? Masyado yung sorry po. I just parang may siraon may ano. Ay, ayaw niyang umakyat and all. But anyway, yun siya. May mga naglalagay tayo ng mga pwedeng mga dahon. Ano ba yung, I forgot the name of it. And tapos tahop. Tahop kasi medyo hindi siya ganun kamahal. Compare sa feeds kasi yung feeds is paiba-iba habang lumalaki yung baboy mo. Especially pag inahin, paiba-iba siya pag malapit magbuntis, iba na. Pag iba na naman, sa ibang price na naman yun. So yun yung mga challenge. Pre-starter, yes, starter, and all. grower Ano feed. siya, variety aside from that,
yung mga vitamins, injections needed for it. So, yun yung mga challenges ng mga breeders natin, mga hog raisers natin, na tawag ito, kanilang na-encounter pag meron sila nag-aalaga ng mga baboy. So, yun talaga presyo ng mga gagamitin mong feeds, vitamins, and etc. pa dyan. Ayun siya. Kasi nga talaga mahal. So, that's why we encourage them na gumamit ng mga supplements such as King's Vita Plus, in which 2 to 3 months, ayan, less than 4 months, pwede mo na siyang mabenta kasi malaki na siya. So, hindi ganun ka long-term yung paggastos mo sa pagkain nila at mga supplemento. Ayun. So, di ba, Correct, napaka-cute na mga Edmar. pigs si Sir Dodong. Napaka-chubbiness. Ayan, gayang-gaya sa amin. Corrected by. Oh, saan pa kayo? Of course, mag-King's Vita Plus na sila. And speaking of bukod doon sa mga nag-aalaga ng baboy, sa mga nanonood din sa atin ngayon, ng mga nag-aalaga ng manok, particular po doon sa mga heritage chicken, dyan, ng mga nag-aalaga. So, meron po kaming ibibigay sa inyo na short video lamang po ni courtesy of Manok Tambayan. Doon po sa kanyang mga tips din po na ibabahagi sa atin kung saan po pwedeng maibenta yung inyo po mga heritage chicken. So, ayan na, wag po kayong ma-shock. Ayan na! Mga mukha natin na it's a replay. Kinat lang namin yung portion na nandoon po yung topic na gusto namin i-share sa inyo. So, wag po kayong bumitaw dahil marami po kayong matutunan with regards sa pagbebenta po ng inyong mga heritage chicken. Unang manok, dapat bago po tayo mag-alaga, may plano na po talaga tayo kung ano po yung ating alagaan, ano po yung ating ibebenta, saan yung ating market. Yung style ko po kasi, meron po tayong 3 po dito na mga binibenta po. Yung aking sisiw, yung aking per head, at saka yung mga itlog. O bago po ako, kumbaga, bago tayo magparami, dapat isipin din po natin na makapaghanap na po tayo na pwede nating pagbagsakan. Yung sa akin kasi, pag sa sisiw ko pa lang, pag hindi po nabenta yung ating mga alagang sisiw, within a month, pinapalaki ko po yan. At pag umabot na po yan ng 1 kilo, hindi pa rin nabenta, ang pinaka ginagawa ko po talaga dyan ay pumupunta po ako sa mga tindahan na nag-alaga po, ay nagbebenta po ng mga manok. At doon, isa yan sa mga pwede natin supplyan. Na-try ko na din po na nag-supply ng mga manok po sa tindahan po, yung mga nagtitinda po ng mga manok. At okay naman po, na-try ko po at kulang nga yung ating supply. Sa isang tindahan nga lang po ay nagsusupply po tayo ng nasa 15 to 20 kada linggo. Yung sa isa naman po ay merong 10 to 15. So, 2 tindahan po, kinukulang po yung supply ko po sa ating heritage. Kasi, kumbaga, pag yung ating sisiw kasi, pag talaga, hindi nabenta ng per head sa ating within a month, yan yung ginagawa ko po. Kung naman po kung tawag nito, nagbibenta din po tayo sa tabing daan. Yung aking top down, yung ginagawa ko din po na mag-display. Isa din po yan sa pwede natin gawin na mabenta yung ating mga heritage chickens. Per kilo din po yung aking benta. At sa palengke, pwede din po natin supplyan. Yun nga lang, mura yung sa palengke po natin na kuha nila kasi nasa 190 per kilo lang po. So kahit papano, basta volume yung kukunin sa atin, sigurado naman po may kita naman po tayo pag karne yung ating ibebenta, volume. So malaking kita din po. Na-try ko na din po na mag-supply din po sa tawag nito, Arroz Kalduhan. Isa din po yan sa mga pwede natin bagsakan po ng ating heritage chickens. So yung mga kaibigan ko po, meron na din po tayong napuntahan na nag-aalaga po ng manok na meron din po silang Arroz Kalduhan. So yung ginagamit po nila na pang tawag nito sa kanilang Arroz Kaldo, yung kanilang heritage chickens. At ang maganda po, hindi din po nagkakaiba yung lasa po sa native chicken yung karne ng heritage. So napakasarap din po. Kaya sa mga nag-alaga po ng heritage chickens, pwede natin supplyan yung mga ganun po ng mga market. At yung restaurant, ganun din po, pwede din natin yan supplyan. Gawa ko na din po yan sa ating mga previous videos, nag-supply. So maganda po talaga pag halimbawa na hindi natin mabenta yung ating sisiw. O kung wala kayong choice, pwede natin ibenta po yan sa tabing daan. Lalo na po sa napakadami po na mga nag-alaga ng
manok ngayon, importante po talaga na meron tayong backup plan kung halimbawa hindi mabenta yung ating sisiw. Meron na po tayong pwedeng pagbagsakan. At kung pag-usapan naman po ang kita po kung ibenta po natin ang per kilo, hindi naman po logi kasi nga mabilis lang naman kasi lumaki yung ating heritage chickens kumpara po sa native. Although yung native mas masarap po talaga, pero yung karne po ng heritage hindi din po nagkakaiba po sa native chicken. At isa din po sa mga pwede din talaga nating gawin kung halimbawa po ay nahihirapan po tayo o nahihiya po tayo magbenta po sa mga ganun po na mga market, yung pinaka-the best po nating gawin ay mag-join po sa mga group page na pwede tayo mag-post doon sa ating mga materialis. O yan yung ginagawa po ngayon ng iba po nating mga kaibigan na masipag po mag-post sa online. Nabibenta po talaga yung ating mga manok kasi nga sa online napakadami pong nanonood, dami pong group, malaki yung grupo ng group page. Sigurado makikita meron naman talagang naghanap din po ng mga manok sa online, kaya sa mga napuntahan ko din po ng mga kaibigan po natin, ganun din po yung ginagawa nila. At yun, sa mga market po natin yan na pwede natin supplyan. So sa mga kaibigan natin dyan na pwedeng, may mga tanong ngayon, pwede po natin sagutin po yan, ma'am. Alright, ayan ha, marami pong mga maraming salamat po, Manok Tambayan, sa iyong napakagandang tips din po sa amin, no, sa mga nagbebenta. Sino ba baw-baw? Something. So, Sira mga naman ang... wait lang! So, mga nag-aalaga dyan ng mga heritage chicken. Ang chicken, ayan, ang mga chicken, ang mga So, mga peg. nag-aalaga ng mga heritage chicken. Kasi, di ba, sino kayo nagsabi sa atin dahil sila Pulumulok ba yan or si Manok Tambayan na hindi pa talaga gaano ka-popular ang heritage chicken kasi marami pa talagang areas na puro mga native chicken pa lang yung mga Yes. inaalagaan nila. So, Kaya nga, kapag, every time, di ba, we discuss, nagtatanong yung viewers, ano yung magandang manok na alagaan? Ano yung breed na okay? It's because hindi pa sila familiar sa mga magagandang klase ng manok. Good thing we have our spokesperson, our guest speakers na really explained well sa characteristic ng kada manok. Ayan, with the heritage, with the native. Ba't siya maganda? Bakit pangit? Ano mga pros and cons if you have this kind of chicken, diba? So kung talagang interesado ka sa manok, talagang magre-research ka. Pero it will take time. So nood ka na lang ng mga videos ng ating mga tawag nito, mga ambassadors natin, diba? Mas madali pa at mas madali pang intindihin kasi based on their experiences. Ayun. Yes. Sa mga nagtatanong kung ano ba talaga yung heritage chicken, ito yung mga manok na galing sa abroad. Yeah, that's it. Yan yung mga foreigners yun sila, oo. Mula sa abroad. Meron ng dinalahin mga, nila. may mga Oo. crossbreed na tayong crossbreed. ganyan dito sa Oo. Pilipinas. Ayan, diba? Yun na yung mga pinopromote na nila kasi nga raw, mas maganda yung breed sa abroad kung merong tawag nito, merong breed ng local natin dito so far. But then I still, hindi pa rin nawawala naman sa demand ang mga native chickens natin. Andun pa rin, di ba? Sabi nga nila, masarap kasi yung native chicken natin sa, yung meat, tsaka sa sabaw, o di ba? Yun ang hinahanap. Iba yung, Correct. iba yung takam for it. Ay, mag-ihaw siguro migmanok unya. Charot. Wow, sana all. Oo. Patay na naman ang manok. Yung nabanggit mo kanina, Day, na mixed breed na siya ng native. Parang yun ang tinutukoy nila na upgraded siya na breed na kasi yung for example, heritage chicken siya tapos na-breed siya doon sa native. Like yung Huluano na tawag nito na manok. Tapos na crossbreed siya doon sa parang kumbaga for example Decal Brown or Rhode Island Red. So yun, may mga upgraded level na yun ng mga chicken. So yan, if ever po ay meron pa kayong mga gustong makuha na information sa pag-aalaga ng mga manok, i-subscribe nyo lang po, patuloy nyo pong subaybayan ang mga videos natin dito ha, of course sa AgriSenso, ganun din po sina Pulumulok Native Chicken at Manok Tambayan. Sila po yung ang mga kasangga natin no sa mga when it comes sa pag-aalaga ng mga manok.
At Mhm. doon din naman sa mga nag-aalaga ng baboy, andyan po si Sir Dodong Villaran, si Rendon Dennis Vlog, si Tia Magda, kung may Yeah. signal lamang ha, si Tia Magda. yung I miss check na- Tia, di ba? Oo. Check na makakasama natin siya sa ating live at makakapag-live na ulit siya, of course, di ba? And, at saka si Farming Business ATBP at saka si tawag nito, si Ka-Farming Angat Ka-Content Creator, Sir Mhm. G. So, yan, lahat yan ating mga kumbaga sabihin natin na ma-experiensyado na talaga when it comes sa farm. Kasi Yes. tagal-tagal na rin talaga silang nagpa-farm and of course, I'm sure na meron din talaga kayong makukuha na information sa kanila. So, yun na yun! Maraming Yun na yun salamat siya. po. Yun na yun lahat. Ayan, diba? Take it from the experts, ika nga, diba? So, aside from reading materials, ayan, sa pag-attend po natin ng mga seminars, kasi merong mga ganyan, nagpupunta sa mga barangay. Actually, may mga private firms doing seminars about how to take good care of your pigs and everything. Pero meron din with the government itself na initiative. Sali kayo, diba? So, that will help you more to be more informative sa mga gagawin yung pag-aalaga ng inyong mga hayop, mga baboy, kung nagsisimula kayo to agriculture. Gusto nyo ng mga libreng seedlings, magpunta kayo sa office ng inyong DA offices. Correct. Inyong Oo. lugar. Humingi kayo, libre lang yan. Ayan, yung may mga exhibits, ang DA, namimigay po sila ng mga libreng seedlings para sa inyo. Ayan. Huwag kayong ma-shy. Ayan, laban lamang. Okay? Ayan, ano ba yung meron Meron dyan? mga greetings. Di namin Ah. mabasa. From Oliver Jo Guadalquiver Park. Hello daw to Philip Jones Sosas. Ayun parang siya, tinag ayun. niya. Parang tinag niya. Yes. And sa aking anak na si Gabriel, Dong, belated happy birthday! O, Wala na diba? daw greetings, Nay. Gcash na. Hindi na ako nag-Gcash check-in na talagang pinamimigay ko, okay? So, i-claim mo sa Amazon Forest. Oh, sige lang, Baka Gab. maniwala Punta sila tayo. namimigay tayo ng mga check-in, no? Oo. Ayan. Oh my gosh. Ayan. Meron pa ba ya? Parang wala na. Pero anyway, what? sa lahat, na-confirm niya sa Andyan Yes, ba? andito pa kuya, yung raffle, andito pa yung speaker. Oo. Oh my Hindi- gosh! May prize na pala ako dyan later siguro. Friday or Sabado. Depende. Depende tomorrow sa aking business life. Ayun. Uy, hindi mo pa pala nakuha yun, Day? Kasi when I went to the office, Wala si Ma'am Macy. Wag Wala kang akong pwedeng pumunta dito. pagkuhan. Wag kang pumunta dito bukas at saka sa Saturdays. It's either sa Martes na, sure, andito na ako. Ay. Lain siya. Wag Sige, sa Martes. try natin. Wag Sige, sa Biyernes, Sabado, sa Martes ka pumunta dito. Ha? Lain siya. Ipapa-hold ko pag wala ako. Oh, di ba? That's what, yun din na nangyari last time. Wala akong pwedeng mapagkunay kasi walang tao sa opisina. Nagsi-uwian na lahat. Anong problema ng mga taong to? Minsan lang ako andito, tapos walang tao. Napaka-unfair. Oh, di ba? Sige lang, kasi next kami time ni Mami. around. Kasama Oh, kami ni diba? Makiti that time. Oo. Probably on Tuesday. You'll set on that one. Ayan. Oo. Hello! O talaga, ganun yung mga entrance. Hello! Hello, universe! Yung mga ganong bagay. Ayan, oy! Sa mga suki nating nanonood, ayan, nagtataka, saan ba pwede makapamili ng ating yung mga produkto na Inday? Makinig po, ayan. So, pwede po kayo maka-order online. Kung medyo out of stock na po sa inyong mga suking tindahan dyan po sa inyong mga lugar, pwede po kayo mag-cash on delivery or cash on pickup via LBC. Ayan, i-chat or Correct. i-message nyo lamang po ang aming Facebook pages, King's Vita Plus and Feed Supplement and Tenso Worms to Go, King's Vita Pet, ayan, para ma-accommodate po natin ang inyong mga orders. Or you can have your orders via Shopee. Ayan, hanapin nyo lamang po ang KBM Aggregate Lines, then do the checkout, just add to cart, and then check out. Ayun, ganun lang kasimple, di ba? Napakadali Correct. lamang maka-purchase na kayo ng aming mga produkto. Ayan. Corrected Oh, by. yan ha. Yan yung Facebook page Oo. natin. Yan yung legit na Facebook page ha. Ayan. Diyan kayo mag-chat para makapag-order po tayo. Mm-mm. If ever po ay magtanong kayo beyond 5 p.m., huwag po kayong mag-alala dahil pag kinabukasan po talaga ay
may sasagot po sa inyong mga katanungan. Kasi Mhm. every 5 p.m. magpo-close na kasi yung office. So, walang problema kahit after 5 p.m. kayong magtanong, pero kinaumagahan po ay masasagot na po ang inyong mga katanungan po dyan sa inyong mga Facebook Yes, Facebook hindi po kasi natutulog yung associate nila. Parang gusto lang po talaga nilang sumagot ng mga nag-PPM. O if ever naman talaga yung mabasa nila at saka hindi busy yung ating yung iyong anak. Oo. So, Yeah, kung minsan sasagutin niya, nababasa ko siya. Hindi ko naman alam paano sagutin, so hindi na-unread ko na lang ulit. Kaya na yung kausapin, ha? Anong pwedeng maisagot dyan? Been there! Oh my God! Answering all those issues sa mga pages. Diyos ko, Lord, umabot ako sa mga ganyang punto na parang sumabog ang aking corona sa galit of it. Anyway, you have your queries. We have our very behave and very good associates to answer that one, diba? So, baka kasi may mga tanong pa, may mga mga agam-agam pa, 'di ba? Medyo hindi pa sure, di ba? Huwag kayong mag-alala. Agam-agam. Yeah, ganun talaga, 'di ba, pag online, baka ito, Oo. scam, baka Correct. ganyan. Oo. Tinuod ba ni pasig chara ni ha, di ba? So talagang maghahanap pa yan ng mga testimonies and all. So don't worry, we're so willing to answer that one, 'di ba? We have our associates for that para po sa inyo. Yan. Huwag ako Yes, pasagutin yes. kasi baka makaaway ako pag may mga makakainit ng Relax ulo ka na tanong. lang. Relax ka lang. Actually, Kaya nga, naman, hindi na ako sumasagot naman ng sa pay. lahat naman, in fairness ng mga nagtatanong sa atin, they are so very, Mhm. respectful. Yes. Naman, hindi naman mga warshock yung mga nagtatanong sa atin. Huwag naman. Maawa kayo sa tagasagot. Oo. Actually, umayos naman. At saka, nasisiyahan din ako kasi they are very curious talaga sa product natin. And actually, Mhm. bumibili talaga daya, hindi lang nagtatanong, bumibili talaga sila ng product natin. At marami din ang mga nag-reorder, okay? Mga Yes, because nag-reorder of, sa atin. dahil sa curiosity din kasi, diba, na nakikita nila na nagpa-pop up sa kanilang Facebook, may nababasa sila, shinare ng friends, and all. Uy, tinuod ka nga ni, totoo kaya ito, matry nga, diba? Somehow, correct. doon magsisimula yung parang the following starts on curiosity itself. So, matry nga. At medyo bumilib, ayan, nag-try ulit, hanggang sa naging talagang follower and user na talaga siya. Certified Ginamit- user na. Yes, that's that. Correct advice. So ayun po, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating programang AgriSenso. Bukas po ulit ha. Samahan niyo po kami ni Inday Badjang sa napakaganda na naman na Agri Balita and of course Agri Unique Chika. Asahan niyo po na sa mga susunod pa na mga araw ay meron pa kaming maibibigay sa inyo ng mga fresh agri news, mga tips po sa pag-aalaga ng mga hayop. Wag po kayong mag-alala na ibibigay po namin sa inyo yan ni Inday Badjang. So, ayan po. Ito po ang inyong lingkod, Clara Tita. And ito rin po si Inday Badjang. Bukas po ulit at ito yung programang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Bye everyone! God bless! Bye! God good all the time! Mayong hapon! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badjang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.